Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ika'y luwalhatihin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nuwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang sa akin ay nagsugo. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. Ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaumang ay binigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ay binigay mo sa akin at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila'y walang napahamak kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhati ang aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin ay iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa upang makilala ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaumang ay binigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang sa akin ay nagsugo.
at ipakikilala ko sa sanglibot sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Talakad tapo, main tapong metong panalangin, kitang metong nga Diyos. Kasasakdala na kaya kaming Ginoo, Ginoo ngene pong kayabakan na iti, makanyang milapong tialagaran kaya kaming sarili. Makanyang kaya pong mitipon kim balayan mong santuaryo, banting upayang gining Diyos, makanyang kaya pong makipag-aral, kim banal mong eskwelahan. Anong makanano gining Diyos, ngayon kaorasan na iti, pasalamat kami. Kim kabukas makanyang mo kaya pong iningat, at makanyan mo naman Ginoo pagkalabo pong pagkabiya kaya kami, pasalamat kami naman. At makanyan mo naman Ginoo, makanyang kaya pong miras payapa, makanyan may pong lininis kaya kaming dalan. Ginoo ngayon kaorasan na iti, ano makanano gining Diyos, waman pong ating kangabatsawa na gawaming kakulangan. O paano kasala kaya ka Diyos ko, makanyan kaya sana pong patawaran ng balang metong kaya kami. Ginoo, yan mo sana po bibilang kasalanan na ipagkalubanan kaya pong kabyasnan. Sika ng tetagan banting upayang gining Diyos, makanyang kaya pong lubos makapanuparan ka rin banal mong kaburian. Ginoo ngayon oras sa iti, makanyang mila pong sidyarin kaya kami sarili banting upayang gining Diyos, makanyang dakang samban at purian kimpang espiritu mo't king katatuan. Ginoo, anong makanano pa, salamat kami naman gining Diyos. Anong makanano linawat mong puki kami ang timoy ngayon, bagyo, duldul, sakit o mabayat, o yung tornado igpa o yung volcano. Ginoo, makanyan mo naman waman pong ating sigwadang daratang kingki kaming yato. Diyos ko, magsabi kayo pong mayap sana'y dalami po sana karetang alang mapinsalang kaladua. At makanyan mo naman gining Diyos. Di na pong kaming piyangari. Anong makanano at sukaring karelang pibale-bale. Aming dasyon kingki kaming kasalpantayanan. Ginoo ngining oras ay tini naman pong ating bitbita panandam. Diyos ko, magsabi kayo pong mayap kang sana pisan mo warang may paya mong gamat. Banting upayang gining Diyos, makanya mila pa pong mga kayabi. Ginoo, makanyan mo naman. Asahan mi Diyos ko, anong makanano, magsabi kayong mayap kaya ka. Uni po yung kaya kaming bundok at tatangalan Diyos ko, pamayapan mes sana. At yung kining albugan gining Diyos, alang patugot mamagusin kayong danom. Diyos ko, sana po saramon ay pasbulan banting upayang datay ngaldo, alay pong sintangan na kaladwaig pa. Ginoo ngayon oras sa iti, ika pong makabasa at ikayong manakit ka rin lalamandaran kay kaming puso. Diyos ko, sana po pangat man kempuwersang pong sikanan. Ginoo rin po rin pinili mo ka rin dakala maging talete na po rin kaya kang upaya ngayon kaurasan na iti. Diyos ko, dyan mo sana pong sikanan ng pong puwersa. Ginoo kabudloklokan de sana yung luklukanin ka ng Diyos ko man yan de sana mong ganap ay bating karelang sarili na gining Diyos. Itang banal mong kaburian yan na sa pong manatili ngayon kaurasan iti. Anong makanano gining Diyos? Di pangako mo mapamatulang Espiritu Santo, Diyos ko, sana po, makanya mo sana po yung tubod kaya kami, banting upangin ang turong po ang tumahit kaya kami, manibat na po ngayon hanggang wakas, iyan nasa po.
Espiritismo ay karunong nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu sa pamamagitan ng talikayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kaong gawa ay walang kaligtasan. Meron lamang iisang Diyos na walang hangganan, hindi nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pasamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitay na nasusulat sa Biblia ay may kabanalang na ipinakikilala ng luminidad.
Tanggapin ninyo si Kristo Jesus. Mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat. Magpakatatag kayo at lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa kabila ng pagdurusa at panghihina. Kayo ay magalak at lumakas sa pamamagitan ng pananampalatayang itinuturo sa inyo. At laging mapagpasalamat sa poong may kapal. Ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos ay sumainyong lahat. Maraming salamat sa lahat nang dumating sa lunduyang ito. Malayo man at malapit ang inyong dinakbay, kayo ay pinag-isa ng iisang Diyos sa pamamagitan ng Kanyang pag-ibig. Kayo ay pinag-isa ng isang hangarin. May isang layunin, isang hadhikain, patungo sa isang maunlad na pananampalataya. Naway, sana ang bawat isa ay magkaroon ng kalakasan, kagalakan, katahimikan, sa kabila ng mga kahinaan na inyong nararamdaman. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig sa Kaniyang mabubuting salita, ito na marahil ang magbibigay sa inyo ng kalakasan, karunungan, katahimikan. Sa pamamagitan ng inyong pagsunod at paggawa sa Kanyang mga banal na kautusan. Sapagkat ang tao ay isinilang dito sa mundo na kasama ang pagdurusa at kahirapan. Marami sa mga tao ang hindi nakakapagtiis sa dahilanan ng kahirapan. Sila ay nababalisa at naguguluhan. Subalit, ano nga ba ang tunay at dapat mabuting iasal ng isang mananampalataya kung siya ay nakakaranas ng kabiguan
at kahinaan. Paano nga ba mapapagtagumpayan ng isang mananampalataya sa kabila ng pagdurusa at kahinaan, ngunit kayo ay magagalak? Ang pagsubok ay dumarating sa inyong buhay. Sapagkat ang pagsubok ay siya ring susubok sa inyo kung gaano katibay ang inyong pananampalataya. Kapag kayo ay sumasailalim sa mga bagay na nagdudulot sa inyo ng kahinaan, ang Diyos ay nagagalak. Sapagkat ito ang nagdadala ng papuri, kalwalhatian, at karangalan sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagsubok, kayo ay lalong lumalapit nagiging matapat at nakikita ang pagsisisi. Ngunit, mas lalo ninyong makikita ang kadakilahan ng Panginoon kung siya ay inyong papasukin at tatanggapin sa inyong mga puso. Hayaan niyong siya ang kikilos at maghahari sa inyong mga buhay. Sapagkat marami sa mga tao ang hindi nakakaunawa naghihirap mamuhay sa isang lipunan kung saan walang maayos na katuruan, walang tunay na pagkakilanlan. At sa ganitong paraan, ang tao ay madaling malihis ng landas. Sila ay nakakaranas ng bighati, sakit, at kaguluhan. Sapagkat wala sa kanilang mga puso ang magandang salita ng Diyos. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng Panginoon? Sa sino mang sa Kanya ay magpasako. Ang sabi niya, wala ni isa mang hibla ng inyong buhok na ito'y malalagas ng walang pahintulot ng Amang nasa langit. Sa sandaling tinanggap ninyo at pinapasok ninyo sa puso ninyo ang Panginoon, kayo ay magkakaroon ng isang himala. Magkakaroon kayo ng panibagong pamumuhay. Mapapalitan ang pagkataong makasalanan at muling mabubuhay ang banal na pagkatao. Magkakaroon kayo ng karunungan, pagsunod sa tamang gawain, katahimikan at kagalakan sa kabila ng kahinaan at pagdurusa.
Napakahalaga ang pagsunod sa plano ng Diyos. Sapagkat ang pagsunod, ang sekreto ng Diyos upang gumawa ng himala sa inyong buhay. Ngunit kung minsan, mainam sa tao na siya ay mailagay sa isang sitwasyon na kung saan ang Diyos lamang ang siyang makakatulong. Sa ganitong sitwasyon, ang tao ay nagiging lalong malapit na malapit, lumalalim at nagiging matatag ang kanyang relasyon sa Panginoon. Sapagkat ang pagdurusa, pagsubok, ang siyang naglalapit patungo sa Diyos. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, nasusubok kung gaano katatag, katibay ang inyong paniniwala. Dapat lagi ninyong tatandaan ang pagpapasalamat sa Diyos ay huwag ninyong kakaligtaan. Dapat ninyong ipagpasalamat ang anumang bagay na dumarating sa inyo. Mabuti man, masaya, o pagsubok. Ang pag-aayuno ay isang paraan upang maisatabi ang mga bagay na material. Sa pamamagitan ng inyong panalangin, kayo ay lumalago. Lumalago ang inyong paniniwalang pananampalatayang espiritual. Ang inyong pakikipag-usap sa Panginoon ay isang paraan upang lumalim at tumibay ang inyong pananampalataya. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, lagi kayong magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Dahil ang pagpapasalamat ang siyang nagbubukas sa malalim at matibay na relasyon ninyo sa Diyos. Naway, ang bawat mabuting salita na inyong napakinggan ay inyong ipamahagi sa inyong mga kapatid sa pamamagitan ng inyong magagandang hangarin, pagsunod at paggawa ng mabuti. Maraming salamat sa lahat ng dito'y dumating. Lalo na sa mga kapatid ninyong naglakbay ng malayo. Naway ang inyong pagpaparito ay mabigyan ng magandang hangarin.
maisagawa ninyo ang inyong mga magagandang layunin na may kagalakan. At huwag sana ninyong kaligtaan ang mga mabubuting salita na inyong napakinggan ay bigyan ninyo ng kahulugan. Ngunit kung kayo ay napapagod at nagdadala ng kabigatan, pasanin sa inyong mga buhay, ano nga ba ang sinasabi ng Panginoon? Ang sabi niya at ang wika niya, sino man ang nabibigatan, napapagod, lumapit kayo sa Diyos nang mayroong pusong tapat na pagsisisi. At ang Diyos ay bibigyan kayo ng kapahingan, kalakasan, katahimikan. Sa kabila ng inyong kahinaan na inyong nararamdaman, kaya ninyong gumalak sa pamamagitan ng inyong matibay na pananampalataya. Muli, hindi lamang sa oras o sa panahon ng pagsamba ang maaaring maibigay ng tao upang maparangalan ang isang Diyos. Kung hindi sa bawat sandali ng inyong buhay, kayo ay parating at palaging mapagpasalamat. At huwag ninyong kakaligtaan ang inyong mga kapatid na mayroong karamdaman. Inyo silang puntahan at bigyan ng kalakasan. Kung sino man ang mayroong kahinaan, inyong suportahan sa pamamagitan ng inyong mga dalangin sa Diyos. Kayo ay magkaisa. Ipakita ninyo ang tunay na pag-ibig, lalo na sa inyong kapatid. Isang talaytayan na ngayon nasa karamdaman. Muli ninyong ipadama ang tunay na pag-ibig na may karunungan. Sa lahat ng dito ay nakikinig. Naway sana magkaroon kayo ng katahimikan, kapayapaan, at tunay na karunungan sa inyong paglalakbay. Ang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang karunungan, kapayapaan sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak, Adios, Espiritu'y Santo.
mga magulang at kapatid. Magandang umaga po sa ating lahat. Una po, welcome natin ang ating magulang na balikbayan. Sa awa ng Diyos, nakarating po ng payapa sa ating bansa. Pasensya na po kayo kung may hamong kapampangan ng Tagalog ko, no? Kasi hindi ko po gamat yung Tagalog. Yan, sabi po ng mga batlaya kanina, kung kailan tayo nasusubukan, doon tayo lalong tumatatag at lumalapit sa Kanya. Huwag po nating gawin at huwag nating tulutan. Kung dumating man ang pagsubok sa ating buhay na lumalayo tayo sa ating Panginoon, tayo rin po ang kawawa. Nandito na po tayo sa ating paniniwalang ito. Noong pa ang ating mga magulang ay sila'y nag-umpisa. Hanggang ngayon, nandito po tayo magkakapatid. Lalo nating pagtibayin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Alam po nating lahat, hindi kaila sa ating bawat isa. Pag ginawa natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon, sa darating ng araw, bibigyan tayo ng kabiyahan. Hindi po natutulog ang ating Panginoon. Tayo lang pong tao ang natutulog kung minsan. Yung po ang sabi ng mga matanda, kahit na nagpapahinga tayo, hindi tayo titigil sa ating paggawa at pagtupad sa gustuhan ng ating Panginoon. Ngayon po ang ating tema, lakas sa kabila ng kahinahan. Meron pong magpapaliwanag ang ating kapatid. Ihintayin po natin. At una po sa lahat, marami pong salamat sa Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo at magandang umaga po sa inyong aking mga magulang at mga kapatid. Tunay nga po dakila ang Diyos, tunay nga po ang banal na batlaya, ang kanyang mga pahayag, kung paano po sinalaysay sa atin. Dapat po daw tayong magpasalamat sa lahat ng bagay. Dahil po, ayon sa nakasulat kay Apostol Pablo. Basahin po natin para po tayo'y magkadadami po yung ating kaalaman sa Efeso 5:20 po. Ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Tao Efeso 5:20. Na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, sa Diyos ng ating Ama. Mga kapatid, napakaganda po ang sumusunod sa ating Panginoong Diyos kung yun po ay ating ginagawa ang kanyang mga kautusan at binibigyan po nating mabuting kahulugan. Mga kapatid ko po, sa pananampalataya, mayroon po tayong tinatalakay na tema. Ang tema po natin, lakas sa kabila ng kahinaan. Siguro po hindi kaila sa atin. Ang kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang biyaya ay siya po ang nagbibigay lakas sa ating kahinaan. Dahil po, kung wala po tayo sa Diyos kailanman, ang kahinaan ay mananatili sa tao. Tunay nga po ang pinakilala ng ating banal na batlaya, ang pagsunod sa Diyos, ang pananampalataya, ang pagtanggap kay Kristo Jesus, ang turot at aral at karunungan. Yun po ang nagbibigay lakas ng kalooban sa atin upang tayo'y hindi matinag at hindi tayo maligaw. Kung yun po ay ating pananatilihin, ang salitang totoong galing sa Diyos. Kaya mga kapatid ko po,
sa pananampalataya, tunay po sa araw na ito tayo po'y mapalad. Nagkakaroon po tayo ng kapayapaan at kaalaman at karunungan sa dahilang sa ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga turo at aral sa atin. At gayon din po sa banal na Espiritu. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, hindi po natin maiwasan ang kahinaan, lalo na po kung tayo'y hindi pa tayo gaanong sakdal. Yun po ang totoo sa tao. Kaya mga kapatid, sa tulong at awa ng Diyos sa pamagitan ng banal na Espiritu, ay siya rin po ang nagtataglay, nagtuturo na hindi po natin dapat magampanan o magawa sa ating sarili. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, alam po ninyo mga kapatid, minsan sa tao, madalas po yung nagne-negative attitude po tayo. Sa dahilang hindi po natin kaya. Minsan po dumarating din sa buhay ko. Pero gayon pa man, ayon po sa katuruan ng banal na Ebanghelyo, sa pamagitan ng ating tagapagligtas kay Kristo Jesus, hindi po bumibitaw sa atin ang Panginoon. Lagi po tayong ginagabayan. Ang hindi po magagawa ng tao ay alam nating lahat, ang Diyos po ay kanyang magagawa. Yun po ay nakasaad din sa kasulatan. Kaya po, huwag po tayong manghinaan ng kalooban. Basahin po natin sa Lucas. Basahin po natin sa Lucas 18 po, 27. Kung di po ako magkakamali. Datapot sinabi niya ang mga bagay di mangyayari sa mga tao ay may pangyayari sa Diyos. Tunay nga po ang sinasabi ng nakasulat. Kaya mga kapatid, minsan po dumarating sa ating buhay ang mga minimit nating gustong gampanin, ang ating mga munting pangarap, minsan nagdudulot po sa atin yung kahinahan na hindi iniisip natin, hindi natin kayang abutin. Yun po ang sinasabi rito, wala pong imposible sa Diyos lahat ng bagay kung pagsisikapan ng tao at sumunod sa utos ng Diyos. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, agad po nang sabihin ng tao dahil sa kanyang negatibo na hindi niya makayanan, hindi ko kaya. Pero hindi naman po nagpapaliban ng Diyos, patuloy po ang kanyang turo sa atin kung paano po natin gagawin at bibigyan ng laman ang kanyang mga salita. Alam po ninyo ang kalakasan natin kung sino. Walang iba po kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya sabi po ni Apostol Pablo 4:13, Pilipos, basahin po natin. Siya po ang nagbibigay lakas sa atin. Kaya wag po tayong madoubt sa ating mga sarili. Sabi po dito sa 4:13 po, Tao Pilipos, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Kaya mga kapatid, kung basahin po natin ang ating referensya tungkol po sa kasaysayan ni Apostol Pablo, basahin po natin ang ating referensya. Dito po sa Pangalawang Korinto 12:9-10 po. Sabi po dito sa 9, at siya nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kainahan. Yan po. Matuwid po sinasabi ng nakasulat. Kaya't bagkus akong nagmamapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo.
Yun po ang ating referensya. Nakaugnay din po yung mga paliwanag ng ang ating banal na batalaya. Ituloy po natin sa 10. Kaya nga ako'y nagagalak sa mga kainaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga pag-iinagpis dahil kay Kristo. Sapagkat pagka ako'y mahina, ako ngayon malakas. Ito po ay patunay ni Apostol Pablo kung paano po natin tularan ang kanyang pagkatao sa kanyang mga mabubuting gawa. Ayon po sa pagsunod sa ating Panginoon Jesucristo. Kaya mga kapatid, huwag po tayong mag-aalala. Minsan sa atin, dumadanas din po yung tayo'y nag-aalala lagi. Yun po ang kainaan ng kalooban, yung pang-iina po natin. Kaya yung lumalakas, yung lakas at kapangyarihan lumalayo po sa tao. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kapag po tayo nag-aalala, meron naman po tayong Diyos na pinaniniwalahan na laging handang tumulong sa atin. Kaya po minsan ang banal na Espiritu, minsan yun po ay nagbibigay din ng lakas yan sa ating mga kainaan. Madalas po, minsan, hindi natin gaanong masalaysay ang ating panalangin. Subalit ang Diyos ay magaling. Sinusubaybayan po tayo sa pamagitan po ng Espiritu Santo. Yun po ay nakasaad din sa kasulatan. Ang Holy Spirit po, ay siya po ang nagbibigay ng kaalaman sa atin. Siya po ang nagtuturo para po tayo'y magkaroon ng kalakasan, hindi po tayo manghinaan ng loob. Basahin po natin sa Tao Roma. Si Pablo din po ang nagsasalita. Sa Tao Roma 8:26 po. Tunay nga po ang nakasaad sa kasulatan. At gayon din naman ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. Tunay nga po. Sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat, ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa atin ng mga hibik na hindi may sasaysay sa pananalita. Yun po ay nangyayari din sa atin. Kaya mga kapatid, mahalaga po ang karunungan ng Diyos. At kung ito'y ating gagawin, dadalhin po natin ang pangunawa. Ang kahirapan po sa buhay, yun po ang pagtawag sa atin ng Panginoong Jesucristo at ng ating Panginoong Diyos. Dito po tayo tinawag ng Diyos sa kahirapan upang tayo maging wagas at maging sakdal. Upang tayo hindi maligaw sa tamang landas. Mga kapatid ko po sa pananampalataya. Kaya wag po tayong mag-aalala. Tinuturo din po ng banal na aklat kung paano po natin bigyan ng kahulugan o laman ng ating mga naririnig o nababasa o naririnig sa salita ng Diyos. Buklatin po natin sa unang Pedro 5:7 po. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Siya po ang kumukupkup sa atin. Palakpakan po natin ang Diyos, dakila po siya. Kaya ito po kung tunay na ating gagawin, mga kapatid, mapalayo po tayo sa kapahamakan. Hindi po tayo pababayahan ng Diyos. Minsan, dumarating din po sa atin ang takot. Di po ba? Naranasan ko na po ito, mga kapatid ko po sa pananampalataya, nung ako'y nasa Saudi pa noon. Dahil may pinapaharal akong mga anak, ibig ko nang sabihin sa aking amo kung paano ko po isalaysay ang aking gusto. Dahil po sa aking kainahan ng loob ko, hindi ko po hindi ko po halos masabi ang aking pangangailangan. Baka magalit ka ako dahil negative po ang aking pag-iisip. Baka magalit, bigla akong pauwiin.
paano pa yung aking nag-aaral? Yun po pala, kapag katuwiran ng Diyos, katuwiran ng tao, nakaugnay sa gusto ng Diyos, huwag po tayong matakot. Ibigay po natin ang kinakailangan sa katuwiran ng Diyos. Dahil po ang Diyos, binigyan po tayo ng espiritong walang takot. Binigyan po tayo ng makapangyarihan ng Diyos. Binigyan po tayo kung paano tayo matuto sa pag-ibig na ating ginagawa sa pagmamahal sa kapwa natin. Bakit po tayo matakot? Siguro po, minsan, natatakot din na tayo sa pagsasalita na lang sa maraming tao. Baka ako magkamali ako. Kasi po, mga kapatid, hindi po tayo magkakamali kung ang Diyos ay ginagabayan tayo, kung ang Holy Spirit nananaan sa atin. Di po tayo pwedeng pabayahan. Pababayaan po tayo kung sakali man lagi kang hindi mo pinapatay ang gawa ng laman. Kung lagi po tayong nandun, pababayaan po tayo ng Diyos. Sabi po dito sa aking mensahe sa inyo, ibig ko lamang pong ituloy yung aking sinabi pong yun dahil po nabasa ko yun, kaya po ako nagkaroon ng lakas ng kalooban. Sa pangalawang Timoteo po, 1:7, basahin po natin. Ito po ang tunay na ibinigay ng Diyos sa atin. Sabi po dito, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kausayan. Yun po ang ating pananatiliin sa ating buhay. Mas mahulaga po ang ating espiritu kaysa ating katawan. Ang katawang ito ay gamit ng espiritong ibinigay sa atin ng Diyos. Kasangkapan po natin ang ating katawan. Kaya ang ibig na Apostol Pablo, ang ating katawan ay gamitin natin, makiugnay tayo. Ayun po, sa mabuting gawa. Makisanib tayo sa mga mabubuti. Huwag nating gamitin ito sa masasamang paraan. Dahil po yun ay hindi kalugdan ng Diyos. Mga kapatid ko po, sa pananampalataya, bago po ako magtapos, kailangan na po, panahon na po ngayon. Panahon na po ang kailangan. Alam naman po natin, sa dulot mundo, iba-iba na yung mga kahirapan dumarating sa buhay natin. Kaya po, panahon na ang kailangan. Dapat po natin itakda ang ating sarili sa katotohanan. Para po tayo'y umunlad. Yun din po ang sabi ng banal na Batlaya. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, basahin po natin, panahon na po talaga ang kailangan na tayo po itakda natin ang ating sarili. Dito po sa 4:15, kung di ako magkamali, kundi po Korinto po. Tingnan natin sa unang Korinto. Hindi po pala. Sa pangalawang Korinto po. Ay, sorry po. Medyo ano po ako. Sa unang Timoteo po, sa pangalawang Timoteo po, marahil doon. Nabasa ko na po kasi yun. 4:15 po. Sorry po, medyo nalimutan ko na po yun. Ibayin na lang po natin, meron pa po namang ibang sitas na dapat nating ayusin. Kasi po tayo hindi naman perfectong tao, minsan po nagkakamali din. Baga po sa sakin, minsan tumirik lang po, nawalan ng konting gas.
Pasensya na po mga kapatid ko po sa pananampalataya. Kaya po mga kapatid, dapat po nating suriin ang mga bagay-bagay, ang mga katotohanan. Yun po ang ating dapat pananatilihin, mga kapatid. Kaya po, panahon na po talaga ang kailangan. Sikapan po natin pag-ingatan ang salita ng Diyos, ang kanyang mga katotohanan, para po tayo'y hindi maligaw. Yun po ang sinasabi sa Hebreo 2:1. Buklatin po natin. Sa Hebreo 2:1 po. Sabi po dito, kaya't nararapat nating pagkatantuin ang mga bagay na narinig, baka sakaling tayo'y makaagpos. Tayo po'y makaraos, hindi po tayo maligaw. Kaya dapat po tayong magpakatatag, ayahan po natin ang pagtitiis upang tayo po'y maging sakdal, upang wala pong mapintasan ng Diyos sa atin at wala po tayong pagkukulang. Yun po ang nakasaad sa 1:4 ng Santiago. Yun po ang kauli-ulian na mensahe ko po sa inyo. At inyong pabayaan ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. At muli po, magandang umaga po sa inyo. Marami pong salamat sa Diyos. Maraming salamat po sa ating mga kapatid. At pagsamantala po pala akong umawak sa ating pagsimba ngayon kasi po ang ating Pangulo ay nasa Isabela ngayon. Convention po ng ating mga kapatid doon sa Kayarihan ng Buhay. Kaya po sila dumalaw kaapon ng alas 9 ng umaga, doon sila umalis. Sabi nga po ng ating Pangulo, may iwan ka na lang, sabi niya, ako na lang ang pupunta ron dahil ikaw ang hawak sa ating pagsimba. Sabi ko, huwag kang mag-alala dahil kako marami yung speaker. Kasi pag ako humahawak sa pagsimba natin, kako, kung puro nakayuko. Ako naman po, yung ngayon, hindi nakayuko ngayon,
Tagalog kaya katamo ken. Yang liwen nyo po anak laparan kaya katamong anak. Yang pamagmalasakit daw ang pong pamanupad king kaya katang kasalpantayan yan po kakit tala. Anyang kami po nga nakalaki ang mga ward makanyan. Ulin kasi kay biyasang mag-aral. Ne po, nyapin po ay kayong kalupaming pengari. Agkatanda kayo na lalo talang iyagyagan din kaya katamong anak king pa mag-aral king kaya katamong kasalpantayanan. Bang kanita king lalong mahigit datay ngaldo, makanyan lang magsikap mo naman ang pong magtibay king kaya katamong kasalpantayanan. Uling balo ko yung kapag nasanta mo, iba't king simula nung dating ngaldo makayari tango bro. Nyapin po pasalamat ko karing kaya katamong kay nakan palakpakan tala. Ingalang sawang suportara karing kaya katamong mahintang. At dating ngaldo ila mo naman yung maging kapalit mi nung dating na ingaldo aburiran ng Diyos po tang miras ni oras na mayari ang puwang yung mayari karing kaya kaming obra. Anyapin po doon ko yung kayong denga na ako kelwa lauren ila pa kumpleto ka rin siguro yang eyo kakalingwan yung tungkulan nyo king pong ginubalo ko namang na makanyang kong magsikap bang kanita makanyang mula din kaya katamong kasalpantayanan lalong mayigit kong magsikap bang kanita karingaldo bukas tumulay yung Diyos panwana na kayo yang dempong kaya katamong pisaw-pisaw 5,017 pesos la po. At pasibaya po yung didinang kong oras ini po malambat niya na mga la maging kayo na kanya naman at maging minungkulan niya karin kaya katamong kayo na kang kanita parinahin tayo po Chris David awin ni po metong yan naman pong balikbayan ini po, nung masanting yan dati, lalo yung may santingin, ini po. Mayapayabak po kay kayo sa Blang Pengari, yan po pong kapatid. Isip-isipan ko po nandin ng mga nano kong magtagalog. Ano yan pong miligtas ko po kanita, uling mga pampangan niya po yung kaya tamong busy. Kaya pasalamat kaya po at kaya pwede akong pasibayo. Karing pamakyugnayan ang pong pamanyapat. Karing pamagramdam, kaya katamong gino. Banting upaya, mayanantalang, lalo pang ngagawa rin kaya katamong balang tungkulan. At pasalamat ko rin po at maging payapa po yung kaya kaming pamaglakbayan. Kaya biyo ko po rin ka na akong pamilya. At bala pong Sabat, makiramdam kayo po kaya kaya internet. Dapat minsan po nengay puwatang makiramdam ko kahit putot-putot. Anyapin po neng minsan may po aintindihan masalese. Pero makanyan man po magagalak ya po yung kana akong puso. Ngini kaya beda kayo at deta nga mano darandaman ko po ngini malwalas at malino. Uling inipong tamong tema, yapin po yung lakas sa kabila ng kainahan. Ini po, metong niya pong dinalan king kana akong biye. King kana ako pong pamagobra king materya. Minsan po kalingwan kong mamaus kayo. At hanapin po ning banal na espiritu, matutulaya ing Ginong Diyos puwatang akakit na ka, kukulaitan me, king buong puso. Puwata pong manamdaman ka. Minsan sabihan mo, Diyos ko, patawad po. Anyapin po, ini pong tema ngayon ni makaangkopya po at makayakma king ka na akong experience, king ka na akong pamalong bansa. Kaya pin po, ngayon pong oras ay di may pasiglangan ko karing amano dadalanan ng banal na espiritu at may pasiglangan ko uli na po ningikit da kayo at akayabe waman po pabulan kami mo po kini pero
dakal po at maragula bagay po nga akayabe da kayo, karing pamanggalo at karing kaya katamong pamagobra, waman mikakanlaot tamo, dapat deta pong makalaot, ngini balo ko makiramdam la naman, magsan metong lapu kaya katamo, at maging payapa po yung kaya katamong pamagobra, karing balang metong at metong kaya katamo. Ini mo po yung dit ko nga ay pawaga kaya kayo, ing maya payabak po, babalik ko ni ing mesa kaya kaya katamo pong busy. Salamat po. Salamat po, ang kikatamong kapatad. Welcome po, bala ko sana nandun yung kikatamong pengarian tinatang. Welcome po kayo kapatad. Yang atin pa pong oras. Siguro po kanini dakal no rin makapagsalita niya. Pus lang ang pong lalaking ini, siguro muntatamo ka rin babae niya po. Tapos niya po yung gama darat ang bisa. Eko po bisa. Ito pong tatanggita mo kayong grasya. Ating kasebyan ka no, pupulala mata. Pero balo ko itamo nga neta naman tatanging grasya. Baya po yung sabla, maya po oras kay nga pong gino. Anti mo rin kay kayong sablang pengari ang eni. Masusing gagalo ka rin tungkulan. Sabi natin ng San Juan 4:23-24. Pakilaway niya po, bang kanita nung nanin siya Sabiana. Tagalog, ay Kapampangan niya, Kapampangan. Uring balo ko po, itamongan ing nasa tamo, makasuyo, kaya nga pong gino. San Juan 4:23. Kapampangan. Bare pong aintindihan masalese. Dapat daratang yung oras at ngenina, ading tunay sa samba, sambala king igpa, king espiritu at king katutuan. Uling igpaman panintunanong sambakaya, dating antikareti. Ngeni pong oras ay tinabalo ko, tikbang tala ring balang betistamo, bang magpatuto ang pong manalig, king kasalpantayanan na tinubo karing balang puso tamo. Balo ko po, ngeni nga ba kay ti, tuni tamong sasamba. 24. Ing Dios espirituya at ding sasamba kaya kailangan king sambande, king espiritu at king katutuan. Ngayon po nga ba kay ti dinatanglaring pangako na binyera yung kapag-aralan. Sasamba tamo king espiritu at king katutuan. Nano po yung gawan tamo ban kanita ing lalo tamong mipala, ang pong kamtantaya, itang biyalang angga. Kailangan po, tamo tutok ng manalangin, manyawad, kingapong Ginoo. Uring itamongan po, kalupanay nga sabi daring kayanakan, at intamongan kainan. Po tapong datangin pagsubok, yung biyatamo, misan mamangagana ka mo. Pero po, nung kaulan may matalik, ng kaya kang kasalpantayanan, yako po may palyari yan. May nalangin ko pong tapat king Diyos. Kaya tamo pong kadwangaldo, binyene po yung pakibat ka na ako. Dapat, kaya kayo po, dapat at niyang sasabihan, nung yung pamamuntata keni, at yung pamagkunwari, yung Diyos po ay atutula. Kasebyan 28:9, pakilawe tane mo. Kasebian, 29, ay 28:9. 28:9 pala. Ing mirarayo king kayang balagbog king pamakirandam, na king kautusan pati na pining kayang panalangin, makasumami. Alden nyo po. Pota po kanong parati kang misasabyanan. Parati kang misasabyanan, dapat pasisanmin kaya kang tundun. Pangapakli na lang yung panulo. Kalupa na po ning sasabyanan, pati na po kano yung panalangin na ning metong nga tao.
makasumami nga na po. Anya, balo ko po, itamongan, dakal no pong mga subukan, may dinantanda, may ngayampun, kingampunan na dinatangtang pagsubok kakinanda, dapat, kingurinan yung tunubong kasalpantayanan, nga pong ino po inabot ni gamat na bang may dinanungan kapaldanan. At niya pong panabilin kanako, ay meto nga direktor, medium, yan po kanong Aldo Consulta, Sabado ya po kanong alas 12:30. Mag-umpisa pong alauna. Uring natin niya pong ginawa kaya pong batas, no pong tagal-tagaling pamagpalis tayo, matsure pong bagyakan ita. Didinan miya pong limit o cut-off, dito pong miras na yung oras pamaglistami karetang masakit. Yang dinatang niya po nung gawin na iking oras. Gapin po. At bala pong dinatang masakit manyad kasopan na balo ko yung Diyos malugod yo. At atine man pong patakaraning kaya katang kasalpantayanan papagpermantala pong waiver. Ban kanito alang lulto na anuman kasangkanan ay amalyaring makapanyisi uring burina. Kasalukuyan po yung espiritu papakit niya pong mana. Mana karetang maniwala ang pong sasalpantaya. Anya sana po, reta po hanggang may panabilinan, may pili. Dito pong may piling pinabili na kanako ng Espiritu, sana kayabi ako nala. Uring nga na yung tinipong dakal, nga na ning kasibyan, alayang mitagan. Yung tinipong dakal, ay yung tinipong ditak, panyatang ng Aldo, ay po may kulangan. Sana po nanuman yung kikatang kapanintunan, pota pong Aldo na ning kikatang pamagobra, gulutan tayo pa mo. Adyang tumipon na kang tumipon dakal. Subukan na kaning nga pong gino, mayalaya pong kabaldugan ita. Akatan ko la pong basibayo. Ngayon po, miras na yung oras. Malapit niya mo po, babi ako niya po yung oras kang kikatamong Vice Presidente. Salamat po, mayapayabak po. Salamat po, king kikatamong kapatid. Nandin po kasing alalo pa rin ng kikatamong kapatid. Hindi pong kikatamong kapatid metong kareng evangelista. Misabi kami tungkol kay kikatamong kang gawa. Sabi ko kaya nung malyari, nung ako makatagon kay kayong kapulungan, kay katang kapulungan, metong opinion, suggestion, manibat ka na ako, di lang tayang limit. At sinabi naman ng Espiritu ako kanita, di lang tayang limit, yung kakanggawa tamo. Kasi, nung misan baluta mo, yung kikatamong gamit, masikan niya, eta naman natatasa nung halimbawa, may din na niyang pagsubok, kitang oras sa linampas, nagyo ng kanyang katawan. Nanyapin po din ang tayong limit, kadwa kita, sabi ko, yung masanting siguro ako kanitang panahon ng Apostol Santiago, na tinayad, big malasakit kay katamo, istong may gampong ka, ating kang pipirman. Sabi ko siguro, ngayon mo naman makanita. Dahil hanggang Paulo pupunta kayo, ipapagpirmantala bang kanita, na anuman yung maliyari, alayang panagutan ng kikatang kasalpantayanan, lalong-lalong na yung sibul tagumpira ng biye. Kasi king kalupatan tao at kitang metong nga Diyos sa kikatang paniwalan. Pasibayo po, amiras ni yung oras, king kikatamong pamanyamba, ngini po yung paninayan tamo, at inya pa pong oras yung kikatamong kapatad, ay Sister Alice siya po yung paninayan tamo, bang kanita yung dumaki king kikatang paksa. Salamat po.
abak po keng kaya katamong meto nga Diyos, ang po kaya kayong kapatid ko. Pasensya na po kasi may sakit ko last time. Pero ako po agawang muli ko na ako po mag-testify. Uling inyad ko po kay nga pong ginuita. Sinabi natin po ni nga pong gino, nung eta po midinan problema niya po, etaya po aisip. Etaya po aga na ka, pero nung masubok tamo, kanyang taya pa mo puwagan na ka, kanita taya pa mo akayabe, pero sasabihan na po palagi, at yuko mo kening lele mo, para ausan at antabayanan da kat sopan da kayan. Kita po, testified ko po, 120%. Kita pong milabasan na adwang banwa, tandang-tanda ko pa po, February 7, 2016. Na first time na ako pundela ng Ginoong Diyos, keni pong sibol tagong penimbe. At kaya beke po yung kana akong matuwa, yung kana akong indo. Ala pong metong manmenutos, o sinabi, namunta ko kenit samba, nung aliwa po yung Ginoong Diyos. Kaya po, yung pasalamat, manibatin niya pong miras ko kening kaya katamong tabernakulo ang gapong keng kasalukuyan. Yung pong lugod, tagumpe, ligaya, kaya Ginoong Diyos, ita po atamasa ako lalo na po kareng miyaliwaliwang klaseng pagsubok. Ini pong metong nga testimonyang maragulay ni may subok ya po at may patutuana na nena naman. At ini po, nung eke po sabihan at i-express kaya kayo inggawa na ning Ginoong Diyos, eko po malyaring muli o testify kaya kayo ing lugod na po ning Diyos kaya katamo. Ako pin po kaya kayo tinestify kaya siguro ini kaya pong Mother's or Father's Day. Ing pong matuwa ko bisaning muli, de po boring muli rin kapatid ko. Bakit? Na ako po marine kaya kayo. Ulim pong kasawop, de po ka rin ima ko for a material things. Ako niya po sabihan tantuto. Pero meto niya pong factory ta. Kadwa na po nita, sinabotage do po rin kayang passport. Po makauli. Na ano po yung pepagawa ko, pang YM ba yung passport. At ita po kayong maragding panahon, ay tapin po pangwari. Kaluna po nita, sasabihan na po ka na ako. Deta pong kayang pibandyan natin po na for 23 years. No po binyening kapatid ko ita. Masakit po para kaya. Ulingin ka na akong hindu at niya pong sakita Alzheimer disease. Paulit-ulit pong istorya.
ing sinabi na po ning banal, pinabili na ako po, ing minsan na yaldo, den kapatad mo nga rin, maging maamulaki ka. Totoo po ita, kabagsik da po rin kapatad ko. Pero meging maamula po ka na ako, at milagro, pendalada ako ngan pong pasalubong. Kadwa na po nito. Ngayon po nga tune po ken piling ng ingka na akong indo, totoo po ita, masakit ko po bili kaya. Uling pong itang ala ko pa pong kayang tabi, katulong para kaya, uling manintunan ko. Pero sinabi ko po, Gino, dinan mo kong siknangan, knowledge, wisdom, siknangan na loob. At kaya pong oras sa inyo, ang tabayanan niya, kita pong kayang sakit. Uling gagagaya po, at kaya nakana po, 83 years old, ngayot po, ano mga lingwan niya. Sabi ko, idulog mo yan, keng Ginong Diyos, at ika may pala ka, at ika galing ka. Yan po sinabi ko ito. Karen pong kaya katamong gabinetis, karen pong medium, ita po, may nabili niya po nandinin kaya katamong banal na espiritu. Minsan po, gabayan taya po. At ako po, manalig ko po keng kaya katamong Ginong Diyos. Kumayap ya po, inka na akong indo. Dakal pong salamat kaya kayo. Salamat po, kaya katamong kapatid. Siguro po, dito mo nga paliwanag kanita nga ninong may katanda kaya kayo niyang mintata mo kitang sentruda ng kaya katamong kapatid. Sabi na aking banal na espiritu, imping kayang pengari, buri na nga kasiping kiti Pilipinas. Then kapatid na ilang bisa, sabi da kanureng kapatid na, nung buri na nga kaya Mara, iyang munta Amerika. Pero sabi na ni Manala Espiritu, tabaro nung atandanan nyo, ikong kapatid kong minta ka rin kanita, iya ko po atandanan ko. Yung sabi na ni Manala Espiritu, manalangin ka nga na magsiyam ka. Datay nga do nga na yung kaya kang pengari, din kapatid mo ilang magkusay pa uri dekiti. Kaya bemea, tabalo po nung ikayo atandanan nyo. Lawin nyo po yung misteryos na ni nga pong Ginoo. Potangakit na kang tapat, manyawad na lang pa magkunwarigin kaya kang sarili, in Diyos magkalubyang kingkekang kayadunan. Musang gawan mula rin kaya katang tungkulan at talang ngadwa pilubluban alang pa magkunwari kingkekang sarili. In Diyos po pagkalub ng kanap kaya katamo. Pasibayo po, ing oras miras ni saratane, pagsamantalayan kaya katamo nga pamitipon, sana in Diyos matnube, mungin nga tsuta mo king kilub. Nanggana po tang tsuta na kalwal, gawan tala ng kikatang tungkulan, buhok yung kikatang sarilang pamakunwari, yung kikatang pamanupad, karin kayang kaburyan. Nung dating aldo mo kayang taang managumpi. Pasibayo po, ngayon may manyarata na aking kikatamo nga pamitipon.
mapagpalang kay kaming igpa. Nakalpong nakalasalamat anong makananong iningat main balang metong at metong kay kami. May natili kayang kapayapan ng gangining or sa itigin ng Diyos malayang gagalo karing burim. Ikpang banal pasibayo miras ni nampuy ngal doon ng sabat ganun Diyos anong makananong. Gewa mila rin kay kang tuntunan apagawa mo kay kami igpa. Ganun Diyos ngining gewa mila makanilasan ng bidapok karang dulang daring kay kaming puso. Bangka ni Tagrin Diyos, kay malyaring milisya, dalan karingal do bukas. Ikpang banal, anong makananong miras keng payapa, king kikabing tabernakulong, kay kang pepagbanalan. Ngini pong pasiyuli kami, kayang mikakapatad Grin Diyos, bendesyonan mo rin kay kaming sakayan. Misatsad kaya pong parang payapa, bangka ni Tagringal do bukas, Diyos ko. Makanyang kayang miyabi-yabi, misasan metong gawa, karing kay kaming katungkulan kay kaigpa. Ikpang banal, kagumda po rin kay kaming kapatad, ang gana rin kay kaming supling at yung karing mayalawang kakarnan. O ninumang ating kapanandamang gano'n Diyos, karing mayalawang bansa, kagumda rin at yung karing siping mi. Gano'n Diyos, makanyan mo nga pisan kayatang kekang mayupayang gamat, makanyan mo nang makalasan yung karilang kapanandaman. Balik mo itang dati ng piersampong sikanan gano'n Diyos, mga kanita makanyan lang makagawa ka rin muri mo. Ikpang banal, lalong-lalo na rin kay kaming pengaring may gumpisa ka rin aldona pang girin Diyos. Ika po yung manakit ka rin karelang sarili girin Diyos sa iti yung karelang kobong tuknangan. Ikpang banal makanyan nung itikdog ng dasya na ning pagkeran. Lalong-lalo na agpaing kaya kaming piling kasangkapan at taletira ning kaya kang upaya. Girin Diyos yan na po alang-alang kaya kaming anak na nun ay alang-alang naking kikeng kasalpantayanan girin Diyos. Banting upayang kayang mga sadyad at makanyang dangagawain karelang katungkulan pasibayog pa kaya ka. Makanyan mo pong apisan kaya tang lihim gano'n Diyos. Gano'n Diyos. Bangka ni Teye kaya malyaring mabigo ka rin aldo bukas king kasalpantayanan. Bano pong malayang galawan din kayang katungkulan kaya kaigpa. Diyos ko, makanyang kang malunos kaya kami ng anak mo. Ala kaya pong balong yablas ka rin dapat mong mangayap kaya kami nung iyang mo yung suyumanda ka ang pumpuryan sa banda ka king pang-espirituang pong king katutuan. Gano'n Diyos, alang-alang karingal daw na pun ginamit mulat memintuking buri mo. Ikpang banal ay milamang-pugis yan, salasayan lalamandarin kay kaming puso, ika po yung manakit. Ginuwarin ipurin kay kayang pisasan meto nga panalangin, sana tanggapan mula at tanggapan dangang pong lubusan ng kapaldanan manibat ng ining gampo king wakas, iyan asap.